sama. Walang iba. Kumari ka ba rin sa akin? Ano? Bukod-bulong mapala dyan na mo. Nanikan siya. Nani ka ba siya? Mula sa harap hanggang sa magkainitan, isang eksenang patayan na naman. Ba't na kasi pinapipilitan? Baka dyan ka si Marcos! Very sweet. Hindi alam ang pinagalan, ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Kiss daw! Gusto niyo makikiss niya ako? Pabli among ko, 1,000. 1, 2, 3. Kahit na binabato mo ako ng lumano, ikaw ba rin ang gusto ko? Nagayulin kayo, bakit kayo siguro? Wala yung kasi ikawustod sa nawa. Woo! Bakit? Kaya sa kantahan sa sakit mo sa gano'n yung kambangan, papre. Gusto ko makasama. Pangasinan, happy Fiesta po sa iyo lahat. Ako nga po pala si Papa G sa may mata ko na Labong, Pangasinan. Yes, and syempre, Mama Kaycee. Kasi rin boring, char. So yan, ako nga pala si Kanayon Jerome. Yeah! And shucks man si Papa Boy! Woo! Ay muli po, nagpapasalamat po kami kay Mayor dahil po sa pag-imbita po sa amin dito. And of course kay Sir Romeo, Bayan po. Maraming salamat po. And sa inyo po lahat dito sa San Carlos, sa mga bisita po, maraming salamat po. Shoutout po kay
dito. Pogi ng... Pogi ng... Shoutout po sa inyo. Sigurado tayo, gagwabutan! Shoutout po kay ano? Joshua. Ako na basa.